natin gawin yun, Nay? Ang tagal-tagal na natin nakatira dito, Nay, tapos lilipat tayo, ganun lang? Lilipat ho tayo, Nay? Pagdesisyon na ang tatay ninyo. Kahit anong pananakot ang gawin niyo sa akin, hindi ako makapagsalita! Alam ko kung nasan si Noreen. Paano mo alam ang tungkol sa anak ko? Cooperate with me. Sasabihin ko kung nasan siya. Medyo matagal-tagal nga yung naging kwentuhan namin eh. Basta I just feel so connected to her. Kalimutan ko na naman kunin yung number niya. Tata, next time dalhin ko na yung phone ko. Hindi po pwedeng gumamit ng cellphone si Ella. Lalo na ngayon na may hearing na ulit. Sinabi ko na to sa'yo noon. Sabihin mo na kay Ella ang totoo. Magpapaalam na rin ho ako sa trabaho para sa hearing. Ay, samahan niyo naman kami, di ba? Tapusin ko muna sa resto. Lumipat-lipat pa kasi tayo. Sana matagal nang tapos yan, kung hindi. Hoy! Sumusobra ka na. Kung ayaw mo dito, kung ka tumira sa tita mo. Alam mo, galit ka pa rin sa akin. Sige na. Pero wag na wag mong idadamay ang mga bata. Lalo na si Ikay. Haharapin na naman niya yung mga lalaking yun. Kapag pinairal mo ng pinairal yung pride mo, ano pang pagkakaiba mo kay Mayor? Nirip mo ang kapatid ko! Nirip mo ang ate ko! Okay na. Thank you. Ganun tayo para tayo. Sweetheart. Hi. We have gifts for you. Oh, thanks. How are you, sweetheart? How are you feeling? Mas okay naman compared to yung first few days ko. I've forgotten how hellish withdrawal can be. Akala ko hindi ko masusurvive. But thankfully, Doc Lim was there with me the entire time. Mabuti naman, sweetheart. That's new? Well, we're also working on ourselves. That's good. I'm happy for you guys. Pero sana you're not just doing it for me. I know na naging brat ako. And that's one of the things that I've been working on habang nandito ako. You guys have your own lives. And I realize that now. Alam kong dapat hindi ko siya ginawang excuse to relapse into my addiction. And I'm sorry. Kaya, kahit anumang maging desisyon niyo for yourselves, tatanggapin ko. And I'll deal with it like an adult. Sweetheart, gusto lang namin malaman mo na hindi ka nag-iisa dito. Nandito kami para sa'yo. And we will always be here for you. Thank you. Ako nga pala, nakausap ko yung doktor mo. Sabi niya sa akin, kung gusto mo,
pwede natin ituloy yung treatments mo at home. So if you wanna go home, sweetheart, just say so. Okay, uuwi na tayo. Okay? Why are you so worried? Si Raven at yung alcohol problem niya, yun ang dahilan kung bakit kami nagkakaayos ni Troy ngayon. Kung mawala yun, paano na? Odds, naririnig mo ba ang sarili mo? Talagang gusto mo pang hindi gumaling ang anak mo para lang sa relationship struggle niyo ni Troy? Don't make it sound that way. I mean, sabi naman ng doktor, hindi pa talaga siya okay. Pwede lang daw niyang ituloy yung treatment bilang outpatient. So, doesn't it make more sense kung dito na lang muna siya magstay sa rehab facility kaysa umuwi na siya sa bahay? Baka mamaya pag umuwi siya sa bahay, may magbago na naman sa amin ni Troy. We need more time. Odds. Maraming salamat. Thank you very much. I have to go. Is everything okay? Yeah. Yeah. We have a meeting. Tara na. Sige po, mauna na kayo, Miss Gracia. Nag-lunch ka na ba? Kuya. So much for today. Do you really think that that's wise? Telling her to go home soon? I mean, what if hindi pa siya ready? Baka dapat dito na lang muna siya until we can make sure that she's really okay. Audrey, hindi naman porket nasa bahay siya, ibig sabihin ititigil na natin ang treatments niya. And besides, hindi siya papaalisin ni Dr. Lim dito without any clearance. Naisip ko lang kasi, na baka mas mabuti para kay Raven na umuwi na. Kasi naman nakapos ang buong buhay niya dito. Hindi ba? What if tayo yung hindi ready? Alam mo yun, what if tayo yung hindi makahandle sa kanya? Tapos tayo pa yung makasama sa kanya. Ayoko lang na mag-slip up siya ulit ng dahil sa atin. Audrey, we won't. And I will not fail her. I promise. Tara na. Miss Achiever! Hinihintay mo ako? Sweet mo naman. Ha? Bakit naman kita antayin? Para mag-sorry? Nung last time kasi, ang judgy mo nung nakita mo ako dito kasama yung kaibigan ko. Ah, yung kaibigan mo? Sorry. Akala ko kasi ako in-invite mo mag-lunch. Tapos bigla mo ako iniwan sa ere. Wait! Sorry. So, yun lang yung reason mo for judging me? You're not going to assume the worst of me like what made us? Bakit ko naman gagawin yun? Bakit? Dinala mo ba yung kaibigan mo sa gitna ng kawalan? Tapos iniwan mo siya sa araw na birthday niya? I think kaya nagalit si Miss May dahil yun yung ginawa mo sa kaibigan niya. May and her big mouth. So, totoo nga? Oo. Ah. So, may point naman pala si Miss May.
Tama lang na ginajudge kita. I have a rule. I don't take women out on their birthdays. Any of their family members' birthdays, anniversaries, or anything like that. Basta kahit na anong special na date. At sa umpisa pa lang, I make that clear sa lahat ng babaeng nakakasama ko, including May's friend. Pero she blindsided me when she invited me over that weekend. Without telling me na birthday pala niya. I only found out nung andun na kami. So tell me, Miss Achiever, what was I supposed to do? Magstay pa rin? Kasi andun ka naman na. Tapos birthday niya. Kung pinagbigyan ko siya, the more she would take it the wrong way. And the more niya bibigyan ng meaning yung trip na yun. Kahit wala namang puputang relasyon. Hindi man mas lalong unfair yun? That's why I left. At kaya din siya doon na stranded mag-isa. May service naman yung bed and breakfast na pinunta namin. Axel, birthday pa rin yun. Sana naman naawa ka kahit konti dun sa tao. Walang gusto mag-celebrate ng birthday mag-isa. At lalo na, iwan ka sa birthday mo. Saka alam mo, hindi naman sa nilalahat ko Pero ang mga babae, at first walang expectations. Pero habang tumatagal, nagkakaroon din. Lalo na kung madalas kayo magkasama. That's why I make it clear sa umpisa pa lang. Simple lang naman dapat, di ba? Pag ayaw mo, sabihin mo. Pag gusto mo, ganun din. Oo. Ganun lang kasimple. Teka. Okay ka lang ba? Ako? Oo naman. Tulala ka dito kanina kaya kita naabutan. Okay lang ako. Huwag kang mag-alala. Masyado ka na naman invested. Tara na. Rika. Anong iniisip mo? Naalala mo noon, lagi tayong nagta-travel. Sobrang spontaneous natin noon. Bigla na lang tayong pupunta ng LU to surf. O kaya, pag sobrang init dito sa Maynila, pupunta na lang tayong bigla ng Baguio. Tapos one time, bigla na lang tayo nag-book ng flight to Bali. Tapos same day, lumipad din tayo. Di wala nga tayong dala nun eh. Parang passport lang ata, at saka wallet. Archie, sobrang tapang natin nun. Ang daming nasayang na oras sa atin. Alam mo, I wanted to hate you. Pagkatapos ng ginawa sa akin ni Jinx, magkaibigan kayo. At kung kaya mong maging kaibigan yung taong tulad niya, then maybe, ganun ka rin. After what happened for a time, iniisip ko, alam mo ba yung ginawa niya sa akin?
Alam mo ba at hinayaan mo lang? Kaya ako nakipaghiwalay sa'yo. Pero nung nagkasakit ako, naisip ulit kita. I realized you were different. You took care of me. You never hurt me. Never mo akong binastos. And you always respected me. You love me very, very much. At naisip ko noon, I thought nagkamali akong pinakawalan kita. And then suddenly, you're back. Nahanap mo ako. At kahit ganito na yung itsura ko, kahit na malala na yung sakit ko, andyan ka pa rin. Mahal na mahal mo pa rin ako. Thank you. Ako yung swerte. Kasi mahal mo pa rin ako kahit pagkatapos ng lahat. Paano nawala sa inyo si Tupas? Paano nahanap ng kampo ni Troy? Hindi pa natin alam kung sina Troy... Of course, si Troy. Nahanap yun ng abogado nila. Naisahan ka. Papa, hindi kayang tapatan ni Laura Dizon yung perang ibinibigay natin kay Tupas. May nahanap siyang mas pinapahalagahan ni Tupas kaysa sa pera. Bagay na nakalusot na naman sa'yo. Alamin mo kung ano yon. Asan siya? Sino? Si Bong Tupas. Yung technician na involved sa kaso ni Jigs. Tingin namin, doon siya sa kampo ni na Troy. Kapag nag-witness siya laban sa atin, masisira si Jigs. So, if you know anything, or kung may alam ka kay Troy... Wala akong alam. But, you can find out kung anong alam ni Troy. May silbi din naman pala ang pagbabati ninyo. Use it para malaman kung anong alam ni Troy. Sinabi ko na kasi sa inyo noon, early on, nung nalaman natin na nagbigay si Troy ng abogado sa mga sikat, that we should have taken care of her. Nakilala ko yung si Laura sa mga old college photos ni Troy. At alam ko na maganda ang record niya sa mga ganitong kaso. Pero wala. Hindi kayo nakinig sa akin at sinabi ninyo that she's not gonna be a problem. I am not asking you to dwell on what's done. Ang hinihingi ko sa'yo ngayon ay solusyon. Pero Papa, if mag-spy ako kay Troy, if malaman niya na tinatraidor ko siya, baka mas lalo kaming masira. Huwag ka magpahuli. Act the part. You're not a saint, Audrey. Alam natin pareho na kaya mo yun. After all these years, ako lang ang naging hadlang para hindi ka hiwalayan ni Troy. Pwede mabago yun. No. You wouldn't. Alam mo na kaya kong gawin ang lahat, Audrey. O baka naman gusto mo akong subukan.
Alam mo, baka tama nga yung sabi ng kaibigan kong bago. Ang sabi niya na minsan, kailangan lang mag-ipon ng lakas. And maybe that's what I've been doing lang. At ngayon, maybe it's time to live my life again. Sayang yung oras, Archie. Kung hindi man maging maganda yung resulta ng treatment ko. At least, I had the courage to live my life again. Archie, gusto ko ulit mag-travel, have adventures. Gusto kong mabuhay ulit. And if this is all the time that I only have, at least I'll get to spend it with you. Can we have a deal? Malapit nang matapos ang round of treatments mo. Pwede bang tapusin mo muna yun before you start going out and making friends again? Gusto ko lang makasiguro na walang makakaistorbo sa paggaling mo. I want to make sure na healthy ka na at wala nang danger na lalala pa ang sakit mo. After that, let's travel all you want. Kahit saan. Pag na-dismiss na yung kaso, dadagdagan pa namin yan. Basta't ito ang tatandaan mo. Huwag mo kaming subukang takasan. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Wala pang kalaban ang mga Ramones na nagtagal. Kaya kung ayaw mo patulad sa kanila, ititiko mo yung bibig mo. Napabigay ni attorney. I'm sure at this point, alam na ng papa mo na nawawala na si Tupas. And I wouldn't be surprised if he knows that I have a hand in it. I need to be careful. Ang advantage natin, I don't think he knows about Tupas' kid. How did you? Lahat ng kilos natin may dahilan. It's so easy to say that everything's about money, but people are still people. They still have families, friends, and people that they care about. Even the most corruptible people have stories to tell. It doesn't necessarily justify it, but at the very least, it explains why they do the things that they do. And that's what I look for every time I handle a case. Motive. Bakit niya kailangan ng ganong kalaking pera? In the case of Tupas, it doesn't look like he's spending on himself. That's why I decided to start digging deeper. It took some time, but I finally figured out na may anak siya. And then from there, I just put the pieces together. You have no idea how thankful I am na hawak mo yung kaso ni Rika. Salamat, Nora. With Tupas on our side, mas malaki ang chance natin maipanalo ang kaso na ito. With or without the rape case, at least Rika will have this. Nakausap mo na ba siya since that incident with Dan? Tinatawagan ko siya. Pero hindi niya sinasagot ang tawag ko. Audrey! Audrey, wait! Anong gagawin mo? You heard Papa.
You have to help. Help? Gaya ng tulong na ginawa mo? Alam kong ikaw ang nanggulo sa bahay ng mga sikat. Ano, sa tingin mo, hindi ko alam? At bakit ko gagawin yan? Para guluhin kami ni Troy. Sobrang coincidence naman na pagkatapos mo akong i-threaten, bigla na lang may umatake sa bahay ng mga sikat. I'm not stupid, Bobby. I know you were hoping na ako ang sisisihin ni Troy. Pero malas mo na lang. Dahil hindi yun ang nangyari. Just how blind can you be? Huh? Stop believing na magkakaayos pa kayo ni Troy. That fantasy of yours is never going to happen. I will make it happen. Watch me. Sasagutin ko lang to. Kain ka na. Narinig mo na? Bakit mo ako tinatawagan? Nawawala ang witness natin. Baka nakuha ng kabilang kampo. Do you know what that means, Bird Brain? Paano nangyari yun? Sabi niyo kayong bahala sa lahat. Ba't yung inayaan mapunta sa kabila? Pumayag akong hindi magsalita, ha? Dahil ang sabi niyo, Ibang tawang masisisi at hindi ako makukulong. I can go to jail kahit 1 taon lang yan o 2. Si Ella. Right. Si Ella. Ang dahilan ng lahat ng gulong to. Archie, trust me. If you know what's best for her, at kung ayaw mong madamay ang tatay mo, remember our deal. Kahit anong mangyari doon kay Tupas, hindi ka magsasalita. Kahit ako na hindi niyo sa kaso, alam ko yun ang gagawin niyo kapag hindi nahanap yung Tupas na yan. Wala kang choice. Ito lang naman ako, nagra-run during office hours pa. Kailangan mo ko, nandito lang ako. Office hours man o hindi. Look out! Rika? May gusto ka kay Rika. Walang taluhan sa tropa. Bros? Before... Subukan mo tapusin yung sasabihin. Pag hindi marunong magpakumbaba, 100 steps behind yan, ha? Yan pa talaga gusto mo? O di sige! relasyon ay magigiba. Consider me as your escort for the day. May anak na naman kayong viral! Viral scandal.